What's up everyone? I'm Charles Azuela, ang iyong kakwentuhan, kasayawan, kakulitan, katutorial at kapupulutan ng aral, ang iyong Mr. K. For today's video, ay tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng recycled flower na gamit ang plastic bottle. Kung gusto mong matuto, watch until the end dahil ang video ito ay para sa iyo. So guys, ang una natin gagawin ay balatan natin muna yung Mountain Dew. So guys, papainitin muna natin ang plastic bottle. Mag-ingat kung gagawin ito, baka ikaw ay mapasok. So yan, katulad niyan guys. Yan, ipasok natin yung isa. Kukurba yan guys habang pinapainit mo. Kapag may kurba na guys, okay na yan. At yung isa naman yung ipahasok mo yan guys, tulad niyan. May kurba na nakikita. Guys, parang bulaklak. Bubok na din natin. So guys, ayusin naman natin. Bali yung pag-aayos nito guys, window by window.
Next, ang takip naman guys. Bali may makikita kayo dun guys na yung guhit na pakaba. Yun yung babasihan nyo sa paggupit. Bali may measurement kasi guys. Pagkatapos guys ay bubuka din naman natin na parang bulaklak at jawa ng shape. Maggupitan natin sa gilid. Depende sa inyo guys kung paano yung papagandahin yung gawa nyo. Pero yung sa akin simple lang pero maganda naman ang pinalabisan. Next guys, bubutasan natin ang gitna ng takip gamit ang kutsilyo. Be careful kung gagawin ito guys, baka ituan nyo sa gata. Yung butas niyan guys, yun yung lalagyan natin mamaya ng ating stem. Next guys, yung gagawin naman natin ay yung paggupit ng Gina cloth for our roses na ipapalambutin natin sa ating takip na ginawa kanina. Next, sunugin natin guys ang nasa gilid ng tela. Ginupit natin para mawala yung mga sagabal. Guys, yung tela na ginawa natin ay gagawin nating roses. Guys, watch and learn guys. Ano lang maigi. Ulit-ulit yan guys yung ginagawa natin. Tulad din guys, manood lang kayo. Ayun sa likod, patong sa una. Ulit-ulit din guys na matapos. 24 pieces yan guys yung gagawin natin for our decoration. Guys, kita nyo na parang siyang rose ay gugupitin natin, pero bago nyan lagyan muna natin ng stick do dikitan guys at saka gupitin. Sa bandang huli at sindot ulit sa apoy para wala yung mga sagabal at para na siyang rose. Yan. Sharan! Next guys, ilagay na natin yung ginawa nating flower na takip gamit ang lighter. Sindutan natin guys. Be careful guys kasi mainit yan. Pwede kayong mapaso habang ginagawa ito.
Sharan! Guys, tapos na yung ating paglalagay ng takip sa ating recycled stand. So guys, maglalagay na tayo ng ating palamuti. Yun yung ating roses. Ididikit natin. Guys, gagamit tayo ulit ng stick glue para idikit ang ating roses sa ibabaw ng ating flower takip. Sharan! Tapos na yung pagpapalamuti natin guys ng roses. Guys, ang last natin gagawin ay ang pagdikit ng ating disc tape as our flower vase for our recycled flower. Guys, ang disc tape na to ay sira na at hindi na ito ginagamit. At gagamit ulit tayo ng stick glue para idikit ulit ito. Guys, i-center lang sa bilog na butas ang pagdikit. Guys, pwede mo siyang ilagay sa gitna ninyong lamesa o kahit saan man gusto mo at pwede mo siya ring ibenta worth 150 pesos.